Quezon Hub. Unang racket natin ng 2022. Tuloy-tuloy na to, tuloy-tuloy na. Unang racket natin, cleaning lang, cleaning, Quezon Hub. Speaker Perez. So sa mga bago lang, pa-subscribe na lang, pa-like and share. Thank you, thank you, thank you. Enemy spotted. Enemy spotted. Enemy spotted. Oh no! Sa akin naman, pinaka-customize ko. Nandiyan na ba? Control sa ulo. Mayroon pag yung partner ka dyan eh. Gas ka. Wala control, no? Ako kasi, pag splitter, padalas kasi yun. Ayun, maganda. Direct yan. Kaya kung gusto sa akin, pabend ko lang pag ganun lang.
yung swing niya, no? Oo. Diba? Testing after cleaning. Hindi siya maputi pero malinis siya. Maputi yung harap, ito yung loob. Pag hindi mo inangat na gano'n. Kailangan mo yung harap. Kasi, sige nga. Ikot nga, no? Nilinis namin siya. Marami ko. Linis.